Marami sa atin ang nangangarap na magkaroon ng sariling bahay. Maging maliit o malaki man ito, basta sa sarili o para sa pamilya man ito. Kaya nga ginagawa natin ang lahat upang makamit ito. At panigurado, kapag nakamit na, sobrang saya dahil mararanasan na ang pinaghirapang pangarap na bahay. Ngunit sa kwento natin ngayon, hindi naging maligaya si Melanie sa bagong bahay na bigay ni Bill sa kanya. Bagkos, naging sanhi pa ito ng kamatayan ni Bill. Tunghayan natin ang nakakalungkot na kwento ng mag-asawang Maguire. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MagTV page. Si Melanie Lynn Slate McGuire ay kilala sa tawag na Melanie ay isinilang noong October 8, 1972 sa Richwood at lumaki sa Middletown Township, New Jersey, USA. Siya ay nag-aral at nakapagtapos sa Middletown High School. Noong 1994, siya ay nakapagtapos sa kasanayan sa Math at Psychology sa Rutgers University. At nang makalipas ang tatlong taon, noong 1997, siya ay nakapagtapos ng Nursing na nasa ikalawang karangalan ng klase sa Charles E. Gregory School of Nursing o kilala sa tawag ngayon na Raritan Bay Medical Center. Nung nagtrabaho si Melanie sa isang restaurant, nakilala niya si Bill, si William Theodore Maguire. Si William Theodore Maguire, o kilala sa pangalang Bill, ay isinilang noong September 21, 1964. Siya ay isang veteranong U.S. Navy na mayroong magandang mukha at katawan. Kaya naman sa parehong maganda ang kanilang mga muka, sila ay nabighani sa isa't isa. Sa kalaunan, noong 1999, naging magkasintahan ng dalawa at nagpakasal sa mga edad na 27 at 35. At ang mag-asawa ay namuhay ng maayos habang parehong nagtatrabaho. Si Melanie na isang nurse ay nagtrabaho sa isang fertility clinic at si Bill naman na isang computer programmer. Hindi lamang doon nagtatapos ang mga biyaya sa kanila. Dahil pinagkalooban din sila ng dalawang anak na lalaki na nasa mga edad na isa at apat. Sa loob ng limang taon, nanirahan ng pamilyang Maguire sa isang apartment sa Woodbridge Township, New Jersey. Kaya naman nang makabili si Bill ng isang mas malaking bahay sa Warren County na nagkakahalaga ng kalahating milyong dolyar siya ay masaya at nagplanong ilipat na ang kanyang pamilya sa bagong bahay. Ngunit tila hindi masaya si Melanie sa desisyon ni Billy sapagkat nais niyang manatili sila sa kanilang bahay. Kaya noong April 28, 2004, araw ng paglipat ng pamilya sa bagong bahay, nagsimulang magtalo ang mag-asawa na nauwi sa matinding pag-aaway. Ngunit imbis na mag-aasundo, ang ginawa ni Melanie nilagyan ng gamot na pampatulog ang asawang si Billy. Binaril, pagkatapos ay pinaghiwahiwalay ang katawan. Inilagay sa tatlong magkakaibang maleta at itinapon sa iba't ibang bahagi ng Chesapeake Bay sa Virginia. At pinalabas na lumaya si Bill nang sila ay nag-away. Kaya siya at ang kanilang mga anak ay umalis din sa kanilang bahay. Makalipas ang pitong araw nung May 5, 2004, dalawang lalaking mangingisda ang nasa kanilang bangka ang nakapansin sa isang itim na maleta na lumulutang sa tubig. Ang isa sa mangingisda ay nagpasyang hilahin ang napakabigat na maleta na nagaakalang mayroon silang makikitang kapaki-pakinabang na bagay sa maleta. Ngunit sa hindi inaasahan, nakakita sila ng mga paa ng tao na nakabalot sa itim na garbage bag. Makalipas lamang ng anim na araw mula ng matagpuan ng unang maleta noong May 11, 2004, isang estudyante ang nasa Fisherman's Island ang nakakita rin ng itim na maleta. Sa puntong iyon, nangangamoy na at naaagnas na, kaya hindi niya ito binuksan at ipinadala ito sa medical examiner. Nang buksan ng maleta, ito ay naglalaman ng isang katawan at isang ulo na mayroon dalawang tama ng bala. Noong May 16, 2004, natagpuan ng ikatlong maleta sa Chesapeake Bay Bridge Tunnel's Second Artificial Island na kung saan ang huling maletang natagpuan ay naglalaman ng mga kamay. Kaya dahil sa mga nakuhang parte ng katawan ng tao, ang mga pulisya ay naghahanap ng mga nawawalang tao. At ang una nilang nasa isip na ito ay maaaring isang taong nasa militar dahil ang Virginia Beach ay may malaking base ng militar na malapit. Pagkatapos, nagpagawa sila ng composite sketch at pinaskil nila ito. At hindi nagtagal, nakakuha ang mga pulis ng tip mula sa ilan sa mga kaibigan ni Bill McQuire na ayon sa kanila na ang sketch ay kamukha ng kanilang kaibigan na si Bill. Kaya naman, ang mga kaibigan ni Bill ay tinanong ng mga pulis. At nakumpirma na ito nga talaga ang katawan ni Bill. Kaya nag-imbestiga agad ang mga pulis. Batay sa pag-iimbestiga, maraming ebidensya ang magtuturo na si Melanie ang pangunahing salarin sa pagkamatay ni Bill. Isa na rito ay noong April 26, 2004. Nalaman nilang bumili si Melanie ng baril sa Easton, Pennsylvania. Ito ay isang kalibre 38 na may ilang mga bala na tinatawag na Wadkader Bullet na kung saan ito ay kapareho ng mga bala na natagpuan sa katawan ni Bill. At pinatotohanan ito nang nakausap ng na mga polis ang may-ari ng tindahan ng baril. Ayon sa may-ari, naalala niya si Melanie dahil hindi pang karaniwang bumibili ng baril ang mga babae at naaalala rin niyang Nag-fill out si Melanie ng form at sinulat niyang nurse ito. Dagdag pa sa matibay na ebidensya ay noong April 30, 2004, natagpuan ng kotse ni Bill na Nissan Maxima sa labas ng Flamingo Hotel sa Atlantic City. Naayon kay Melanie, si Bill ay mahilig magsugal na halos araw-araw itong pumupunta sa nasabing lugar kung saan natagpuan ang kanyang sasakyan. Hindi alam ni Melanie Nakakuha ang mga polis ng ilang security footage. Ayon sa video footage, makikita na inilipat ni Melanie ang kotse ni Bill. At natagpuan din ng mga polis ang Easy Pass tag ni Melanie na naitala ng kanyang pagmamaneho sa Delaware dalawang araw pagkatapos ng pagpatay kay Bill. Ang ikatlong magpapatunay na may kinalaman si Melanie sa pagpatay kay Bill ay ang mga maletang ginamit sa katawan ni Bill na pagmamay ni Melanie. Nakakita rin sila ng mga hibla sa katawan ni Bill na tumutugma sa sofa ng pamilya McQuire. May nakita rin medical grade towel sa katawan ni Bill na kung saan tumugma ang mga ito sa ilang tuwalya na natatagpuan sa kanilang bahay. Pati na rin sa klinik kung saan nagtatrabaho si Melanie. Sinuri din nila ang mga itim na garbage bag na nasa mga maleta at ang mga mag ay may parehong mga bag sa kanilang tahanan. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga polis, napag-alaman na merong tinatagong tatlong taong relasyon si Melanie sa isang doktor sa fertility clinic. Ito ay si Dr. Bradley Miller. Nakipagtulungan si Dr. Miller sa pamamagitan ng pag-amin ng kanilang relasyon at ang madalas nilang pagtatawagan sa telepono. Kaya naman nirecord ng mga pulis ang mga tawag sa telepono ni na Melanie at Dr. Miller. Ang naitalang record nila ay mahigit sa limang daang tawag. Sa mga pinag-usapan nila ay ang patungkol sa pagpatay kay Bill na para bang wala siyang emosyon sa katotohan ng patay na ang kanyang asawa. Kaya dahil sa umaapaw ng mga ebidensyang nakalap ng mga pulis, Noong June 2, 2005, inaresto si Melanie sa kanyang bagong tahanan sa Brick Township, New Jersey. At kinasuhan siya ng kasong pagpatay kay Bill, ngunit pinalaya dahil nakapagpiyansa siya sa halagang $750,000. Noong March 5, 2007, Sinimula ng paglilitis kay Melanie at noong April 23, 2007, siya ay napatunayang nagkasala sa kasong pagpatay kay Bill at pagkakaroon ng armas. Kaya noong July 19, 2007, sa edad na 34, si Melanie ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin si na Jonalyn Noval, Carmelita Legco from Marilao, Bulacan, Security KS from Valenzuela City at ang new subscriber na si Eugene De Leon from Melbourne, Australia. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan at kung nais nyo pong magpa-shoutout, pakicomment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kina Melanie at Bill McQuire. Ako po si G, maraming salamat.